Laban? Uy! Ayun, sige. Isa pa. Si ano, si Ray. Ito ka naglalaro? Mga taksin yung mga to? Sabi, nakasat kami.
kayo? Ayaw nyo na? Let's go.
Tanong ako na lang. Limang kilo kada. Nagpapalakay. Basta ba?
Maano yung gusto? Kaya lang yan, nahanap ko. Saan ba ito? Nahanap ko. Hindi ko yung malapit. Kapag bumalik yan na.